por dahil sa parang nagraot so pagmati ka nagbibisita duman kay Presidente Duterte. Okay. Di anong advice mo tabi, Chief Tech Ramir? Yan ang, in a nutshell, ang primero tango na pinagturo karta, dakol nin mga nagharanap ng istorya manungod dyan, and taon-taon dakol pa kitang mga tema. Sabi yung brownout sa aga pa, ba't nag-brownout sa atin? Trip off lang ba yun? O sa aga babasahon ta so kunyan, so dakulon na barangay na magkaka-experience ning 24 oras na brownout sa aga. Taon-taon babasahon ta iyan. And then, igwa pa, duwang aldaw na sunudan yan, pero iba-ibang set ng mga barangay, gunmuan. 24 hours na brownout. Anong advice mo, Chief Tech Ramir? Papasukin ba natin si Pading Jomar? O time check muna tayo? Ha? Si Pading Jomar muna, sige, ihabol ta na lang yung time check. Dahil man siya ng interview, ang bida may interview na kung nagparaktiwa-tiwa kita. Ege. Si Pading Jomar, dyan sa 1st District Canalbay. Pading Jomar, what's happening? Good morning. Salamat, Pading Pio. Day ko na ipig live. Sabihin ko na sana sa sinabi, kan interview ko kuta. Igo pala ng interview. Dahil lamang ko Si Nicholas Kaufman. Si Nicholas Kaufman. Sabi ni Nicholas Kaufman. Si Kula. Dahil mo lamang ko sininyalan na ma-interview ka. Dahil nauto na sa Netherlands. Maduman na ngaya ko ta. Ano yun si Pio? Sabi ni Nicholas Kaufman, I am very confident of the strongest defense possible. And I'm very confident that he will be acquitted. Yan. Indeed, even at the earliest stage possible. Tapos suminali na dyan sampang mo. Uminali dahil sabi ko, halag ko na niya ako, Uras, halag ko na. Anong strategy ang pagsasabi mo yan? Ang strategy daning da para ma-acquit si Digong. Quick questionin da, so illegalidad sa pag-aresto kay Digong. Yeah. Ayun, sarong yan sa strategy. May kundi, ano na sanay ka mo, mag-antabi na sana matultaw to sir, plano ngayon, malayo ka. Malagyak. Sige. Yan pa di ang latest statement kay itong Nicholas Kaufman. Mientras tanto pa rin Pio, nagbalyo na sa dating residensya so mga para tindanin sira na para mientras na inibakwar para hirahayon so sa indang residensya digdi sa syudad kan Tabaco. Ini matapos na nag-blessing na kasudma ang P section nayang sa second floor kan market extension kan Tabaco City, matapos na nagkapirang bulan na pinaabandonar ko na ini sa mga paratyenda nin sira para i-remodel asing pakarayon itong lugar. Magigirumduman pa rin Pio na early last year, pinabarabaan mga paratyenda kan sira ali di sa second floor. Tangani na pakarayon ito, buda linigo naman, duman sa mga dakol na moroso na parasira. Out of 120 na stalls, ang kabanga kay ni nag-occupar dahil man nagbabarayad, illegal. Kaya kan i-remodel, pinagplanuhan kang LGU Tabaco na pasadayo itong nugod, tapos daro sobrang unon man so 120 stalls, ginibo na sa naning 57. So portion kan P section, giginaraganin mga lamesa, tukawan, mga pwestuhan, kaya itong sa mga karinderya. Kaya pwede na kamo magtortambay, magkaong-kaon duman. Daro bali binaga, ang itinada 57 na sana pa rin Pio na mga lamesa natitindahan kan mga parasira. Kan ibarabaan mga ini, nagluluwas na duman sa 120, nasa 49 lang. So, legal na nagbabayad. Ay, naku, 49 sana. Kaya kanikag sinda duman sa temporaryong titindahan, 49 sana sa pwesto. Yan. Tama man. Ito sanang nagbabarayad kan legal. Sa so iba pala, dahil naman. Dahil naman pala nito ni. Dahil lamang kayo nakatana kisintimo so gobyerno duman. Iyo, totoo. Tama man. So iba pa rin Pio, may mga moroso sana.
out of duman sa 49 nakababa na daing moroso, gabos legal ang papeles, pagbalik digdi sa taas, naging 57, taigwang apat na may moroso na nakakumple kang gabos na moroso, nagpahiling ka interest. Magayo, nakabuelta sinda, legalmente. Nakabalik sinda. Iyo. So iba, naggulpi ho nun, dahil na nakabalik. Dahil na talaga Nagbaralik na naman kung sa'y naggilid-gilid, nag-squatter. Wagas na naman, kawagas na sinda. Oh, yeah. Kaya mga nagagi na iyo, pero medyo kontrolado na ngunyan. Tapos, may apat na baguhan na nakalaog sa taas na nagpahiling ki interest din moroso, nagpahiling ki interest nyo applicant na nakalusot. Kaya naipnoan sa 57. Very good. Kasunod ba nga po, 57 na sinda, asinag po ng panyenda. Sinabi ni Glenda Bungalbal, ang secretary kan Tobacco Peace Retailers and Dealers Association, na ining grupo nindang iningon yan na 57 sinara na talaga ining todo asin sa nakalis na nagkapira ng panahon ang mga ini dahil pasupog sa indang pag-okupar sa pangapwesto ninda asin tunay na nagbabayad kan magkakanigong mga babayadan sa lokal na gobyerno kaya sinda iyuan nagpakabalik digdi sa pwesto. Ang ibang pwesto pa duman sa mga kaunan dahil pa masyado pig-okupar pero igwa naman na nagkaduwa na nag-okupar and siring ka na yaon sa balyong merkado sumain na public market kan tabako na igwa man na araw kaining pasistema napapano man ini pa rin PUK para tinda kaining sa mga kaunan kakanin asin pati iyan ang mga lamesang iyan na napapano yang ki customer. So bigla uman sa pagabot kan mga aldaw, mapuresto naman dyan sa mga paratenda ning pagkaon, tangani na maging fully operational na ining second floor kan market extension kan Tabaco City. Kung di ako nasa sala, kumpadring Jomar, kung di ako nasa sala tabi iyan so haloy na piga para laban ka ito, piga para maniugot ni Administradora Alwina Nunez. Narumduman mo na sa pangarang kasuod lingaw mo na bako iyon supig pa para trabaho kay itong mapakarayan managad na pwestong yan Roger tayo man sila nag-i-income kan magkapot dyan si Alwin dahil nag-i-income ang LGU puro moroso so mga legal na nagbabayad nagpapara duwa-duwa naman nga nita ano nga ya kami hindi nagbabayad, doon yung kataning miday. Very good. So, napangyari ito, magayon, so ginibo. Ayun na yan, produkto na kanhiro ni Administrador Alwina. Yan. Roger, di naman ko kasubago sa opisina, ta-interviewon ko ta, dahil paugaring, mga 10 o'clock maabot ang meeting. Sudaraga. May meeting pa. Kaya, dahil ko na nakaulay, tamagayon ko tang kaulay mo ito, minaluwas na katso pagkadaraga, pag ikang kahuron. Dugo siya kang kaito kang problemang iyan. Yan ano pa? Fish section na yan. Pagkatapos, ang pagkabot sa sanggunian, siya pa natutuktokan. Tanda nga ni, hindi kakanabi yung problema. Umunyan na. So, produkto kan sa iyang paghingo ha. Okay. May bagong opisina. Si Alwina. Sarong building pati. So, administrador. Okupado niya. Dati squatter duman sa pwesto kan mga paratina pa. Umunyan. Ang opisina niya, may sadiring building. Yaon duman sa may likod sa nakan merkado publiko. Administradora, the best. Aircon, yaon sa kompletong staff niya. Wow, makabisita lamang. Ugaring siya. Pag dumangkang. Narumduman ito pa rin Jomar, mga nakaagi. Ang saod dyan, may tinampo pa itas, nagturo taririk. Yaon sa
baba so Bureau of Fire Protection kay ito. Yo, tapos pinakaitaas so ano ito so Ito paborito mo itong dumanan. so salon. Sariling atin. Naramdaman mo ito? So sariling atin pa din kayo. Ang afford kay ito kan salunan. Salunan, pub, kumbaga ito, bar. Yes. Na sariling atin na may banda. Yan. Ang ngarang kay ito, sariling atin, rumdom ko ito. Sariling atin totoo yan. Okay. Paano ba daw kaya rumdoman ni Jomar na 1960s pa ito? 1960s man ako nakundag. Sige. Roger na. Diyan pa din mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, Compadre Jomar, sa dagdag na istorya. Hali dyan sa luwas. For so long a time, at least naayos naan problema ngayon sa fee section ka na Tabaco City Public Market. Congratulations sa administrasyon dyan ka na public market sa panginot ni Administradora dating kinatawan Alwina Nunez. Oras, Pilipinas. Dahil maghali, almost 10 minutes. Sa tuyang mga hanap buhay, more or less, it's 9:42. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, mismo infrastruktura, finansya tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Smile always! Happy Shabbos Naim. Shabbos Naim. Para sa bagong Legazpi. It's my long race. Happy Shabbos Naim. Shabbos Naim. Para sa bagong Legazpi. It's my long race. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pay! Ang sabi baga ni May, sarusa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man bagan, iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo Anpay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Dimples Romana po. Tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Syudad kan Legazpi. Si Consi J. Pili handang
magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee. Serbisyong na matanos kon si JP Lee. Handang magserbi kon si JP Lee. Handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Marhay na aldaw sa inyong amin, pagirumdom sa gabos na mga may pagsadiri nin daga sa banwang daraga. Ipinapaaram sa publiko asin sa mga wara nin moroso sa daga sa ngunya na taon na pwedeng makakuha nin 10% diskwento kung makapagbayad nin amilyar hanggang Marso 31, 2025. Base ini sa Provincial Ordinance No. 0047-2019. Bako lang po yan, 20% diskwento man ang pigtatao sa mga makapagbayad nin advance para sa masunod na taon. Ang pagbayad din amilyar hanggang Disyembre 29, 2025 para sa nasabing diskwento. Siring man dahil sa Real Property Tax Amnesty Program na pigtao sa gobyerno probinsyal na nagpuon Hulyo 4, 2024 asin matapos Hulyo 3, 2026, ang mga moroso sa daga magpuon Hulyo 4, 2024 asin sa mga nakaaging taon wara nin babayadan na penalidad o kaya interest. Pasyara na ang sa Indong Municipal Treasurer's Office, ground floor, Municipal Hall Building, Daraga, Albay, ang nagpapagirumdom, Tresurero Municipal. Tingog Dan Banwaan, Pio Fernandez. Sige, diretso na kita. Thank you so much, Chief Tech Ramer. Arbor kami ng minutos, precious time. Yaon po, may mga bisita kita pag huna ako kung arestado na ako. Sus Marios. May mga uniform personnels digdi ali sa Persas Armadas kan Pilipinas. Baka niya ko iyo na ini. Bueno, balik na kita sa programa and this time standby muna yung news team sa Luwasa, yung news team ta dyan, yung Mega Force Patrol, standby muna not unless na flash report yan and very urgent and concerned. May bisita kita digdi coming from Armed Forces of the Philippines. Yaon po sa tuyang stasyon mo yan sa programa, si Major Frank Roldan. Yan, si Major Frank Roldan, si Sir Frank. Siya po ang tagapagtaram, hepe kan Division Public Affairs Office kan 9th ID, 9th Infantry Division kan Papa Alpha kan Philippine Army.
Kala ko kung ano na. Sabi naman sa baba, Papa Pio, may mga army. Gusto niya ko, baka yun na, baka po na. Sir Frank, Major Frank Roldan, good morning. Welcome sa DCGB and it's nice having you sa programa Tabi. Good morning po. Yes sir, good morning po Sir Ian sa si inyo Pio pong po, si Pio po. Pio, Pio, sorry oh. sir. Sir Pio, sa inyo pong mga taga-subaybay sa inyong programa. At sa inyo pong makasamahan dito sa inyong station sir. Okay. So welcome sa programa. Salamat po. Now, yung kwan, kumusta pardon me, pero unahin ko na. Yes sir. Sa kwan ka sa 9th ID Yes, sir. Infantry Division, yung sakop na lugar, kindly expound it please. Ang nasasakupan po ng 9th Infantry Division ay ang buong Bicol region. Kaya lang meron pong na-augment ngayon sa atin na 81st Infantry Battalion at ng 16th Infantry Battalion ng 2nd Infantry Division. Sila po yung nag-occupy ngayon dito sa bahagi ng Camarines Norte po. Yeah. The rest dito na po sa amin sa 9th Infantry Division. So ikaw ang pinaka-mikrofono ng Papaalpa. Iyo po sir, ang chief ng Division Public Affairs Office ng 9ID. Kami rin po yung in charge doon sa management ng aming social media page po sir. Yun. So based in Sorsogon. Based in Pili, Camarines Pili, po kami sir. Camarines. Opo sir. Yan, nasa Yes, sir. Pili. Naalala ko kasi nung nakaraang taon, yung classmate ko, barkada ko, nag-retire na sa Philippine Army din siya. Yes sir. Si Colonel Robles, Mario Opo, Robles. sir. Siguro hindi mo Opo, na sir. inabutan From 903rd Brigade sir sa Sorsogon sir. Hindi, siya yung naging commander ng Special Forces. I see, sir. Diyan sa nakabase nun sa Daraga. Yes sir. Yung kwan diyan sa Daraga. No? Nag-retire na recently pa lang several months ago. From Catanduanes siya. Opo sir. So ikaw yung public affairs ng buong Bicol. Yes, sir. Philippine Army Forces Armadas. Unahin ko na, kumusta ang moral ngayon ng armed forces taking in consideration yung latest events baga with the arrest of former President Rodrigo Duterte and yung Palasyo Malacanang may statement no need for Tama po. loyalty check. Tama po. How about dito sa Bicol? Kumusta ang monitoring ninyo ng inyong mga tauhan, rank and file sa Puwersas Armadas? Ano bang usap-usapan? Yes sir. Kino-consider namin yung aming moral and welfare sir kasi yun yung napakahalaga sa pagtupad namin sa aming mga tungkulin kung kaya tinitingnan namin ano ba ang epekto sa aming mga tauhan pagka ganyang may mga ingay sa politika, pero nakikita po natin na ganun pa rin naman ganun pa rin yung estado ng 9th Infantry Division ng Spirit Troopers na nanatiling mataas ang moral dahil na rin siguro ito yung pinanumpaan nilang tungkulin na mananatili silang tapat sa ating konstitusyon, tapat sa ating chain of command at mananatili silang professional sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Kaya tama po, sinasabi po ng aming Commander-in-Chief na no need na magkaroon po tayo ng loyalty check dahil loyal naman ang Philippine Army lalo na sa ating konstitusyon. So ikaw bilang official na tagapagsalita sa Puwersas Armadas ng Bicol, that's the sentiment ngayon ng Philippine Army Puwersas Armadas ng Bicol. Yes sir. Dahil yun po ang totoo. Yun po yung nakikita talaga natin sa ating mga kasundaluhan. Ang loyalty po ng kasundaluhan ay hindi nakatuon sa iisang tao lang. Because kung ano yung pinanumpaan nila sa kanilang serbisyo sir. Yun. Kasi it cannot be unequated. Hindi pwedeng ibaliwala na nung panahon ni Presidente Duterte talagang yung sweldo tumaas di ba ninyo sa armed forces and sa mga kapulisan so siyempre parang may mga emotional attachment o kung gano'n parang yung utang na loob ba, pero dito sa atin na natili yung ating Puwersas Armadas sa Bicol cold professional as it is. Tama po sir. Yung pagtaas naman po sir ng sweldo, yun naman po ang nararapat ng mga panahon po na iyon dahil nagkaroon na nga po ng yung epekto po ng inflation ay
hindi na po sapat yung pinapasweldo sa mga kasundaluhan. At sa panahon po ngayon, lately lang sir, nagtaas yung subsistence allowance Yes, namin oo. from 150 to 350. Doon nakikita natin na nararapat lamang po naman siguro iyon dahil ang 150 per day po sir, kung Kulang. di-divide mo siya sa tatlong meals, 50 pesos per meal. Ano na lang kaya ang lakas ng ating armed forces niyan pagka ganun yung ating allowance per day. Kaya't nakita po ito ng ating pamahalaan at itinaas po nila to 350, no? 350 pesos per day na nakikita natin malaking tulong sa ating mga kasundaluhan para mapanatili na sila ay palaging mission ready. Yun, malakas ang resistensya. Opo, sir. Eh, yung 150, tatlong load lang yun dun sa jowa mo. Wala na. Aawagin ka na kung hindi ka na makapag-load. Opo, sir. Kaya sinasabi na puro daw sardinas lang ang kayang bilhin ng mga meals na yan. Noon, puro sardinas. Isa, Opo, dalawa. Sir. Yes, sir. Ngayon, sir, siguro tatlong sardinas. Tatlong sardinas. Hindi, sir. Tatlong sardinas. Na, sir, makakabili na ng mas masusustansya na, sir. Tatlong sardinas Opo, sir. Wala ba kayong nababalitaan na ugong-ugong na parang disgruntled, como sinabi mo kanina, yung moral and yung loyalty na sa konstitusyon, medyo Roldan, wala bang narinig kayo ugong-ugong dito sa Puwersas Armadas? Na mga destabilization plans, sir. Ano ba? Actually, sir, napag-uusapan namin yan, pero nakikita natin na hindi na napapanahon, hindi na natin kailangan na dagdagan pa ng isang problema yung existing na problema ngayon ang kinakailangan po natin magkaisa para gampanan ang ating trabaho. Napakarami pong hamon sa atin, sir, sa ating mga teritoryo. Sa hamon sa atin ngayon mapanatiling matiwasay ang ating eleksyon. Yun po yung pinagtutuunan namin ngayon, sir. Yes, oo. So, coming from the ranks, within the ranks and outside the ranks, sa community, walang mga ugong-ugong dito sa Bicol, at least na mga destabilisasyon kayong monitor. Ang meron lang po kaming jurisdiction, sir, ay yung sa mga tauhan namin. Dahil yun yung nandun, may control kami. Pero based doon sa ating naririnig sa mga paligid, wala pong destabilization. But siguro doon sa mga pinabanggit nyo, sir, doon sa mga retired na mga ganon at iba pang mga naalis sa serbisyo na mga ganon. So, wala rin po kaming namomonitor, sir. Insofar as Bicol, yung jurisdiction is concerned. Tama po kayo, sir. Okay. So, anong malapit eleksyon, anong drive ngayon ng Armed Forces, ng Philippine Army, ng 9th ID sa peace and order? Yung marami dyan mga kaibigan natin nagluluto ngayon sa taas, yung mga kasama natin nagluluto ng sardinas, hingi ng permit to ano ang inyong dyan masasabi? Marami na naman, kampanya na naman, ano ba? Sir, nagsimula pa po nung campaign period, tuloy-tuloy na po yung ating efforts para mapanatili yung orderly and honest election dito sa ating rehiyon. Sa pakikipagtulungan po yan ng ating mga security partners, maging ng COMELEC. Dahil sa panahon pong ito, sir, deputize kami ng COMELEC, kami ng PNP. Ang mga deployment namin, sir, ay nagsimula na doon sa mga combat operations, pati dito sa mga checkpoints, joint checkpoints namin with the PNP, at yung mga information operations na sinasagawa namin ay tuloy-tuloy na rin po. Sa katunayan po, palagi po namin pinapaalalahanan yung ating mga kababayan na nag-a-aspire o gustong maging na kumakandidato na ngayong eleksyon, na wag silang magbibigay ng itong tinatawag ng CPP-NP-NDF na permit to campaign, permit to win. Dati sa mga nakalipas na taon, meron silang ganyan na ini-implement, no? Wag silang magbibigay sa ganon, dahil bukod sa pwede silang kasuhan ng COMELEC, pwede silang ma-disqualify, ay irrelevant na po ang CPP-NP-NDF dito sa rehiyon natin. Wala na po silang kakayahan na magprotekta at magpanalo ng isang kandidato
dahil wala silang teritoryo. So, yung ginagawa na lang nila ngayon ay purely extortion para makasuportahan nila yung kanilang mga logistical needs, mga operational needs, para makapagpatuloy sila doon sa naghihingalo na nilang pwersa. Hindi kagaya noon, sir, nakakapagsagawa pa sila ng mga tactical na opensiba. Sa ngayon ay wala na silang kakayahan dahil yung support system nila na nagmumula sa taas, mula doon sa leadership hanggang doon sa mga ibang requirements nila sa financial ay naputol na po natin. Kaya't yung insuransiya dito sa region, nasa survival mode na lang po sila, na nagsusurvive sila dahil doon sa mga pangingikil na isinasagawa nila sa ating mga kababayan, sir. So your assurance both sa public and the candidates as well na andyan po kayo para ma-maintain yung peace and order sa itong election nating kinakaharap. Tama po, sir. Isang report lang po ang kailangan nilang gawin kung sakali man na meron silang mamamataan or kahit yung lead lang po. Kasi meron naman po tayo mga former rebels, yung mga dati nilang kasamahan na pwede nating i-confirm, at napakarami po nating mga intelligence efforts, mga pamaraan para i-confirm yung information kung nagdadalawang isip sila kung totoo bang armado ito o ganitong grupo ba ito. Kung gusto nilang malaman, ma-confirm, pwede po nilang ipaabot po sa amin. Ang aming Facebook page po ay yung unit din po namin. Pwede sila mag-PM doon or mag-private message doon sa 9th Infantry Division ng Philippine Army. Hanapin lang 9th Infantry Division Philippine Army. Tama po, sa sir. Facebook. Opo, sir. Wala ba kayong hotline na where na you? Dito na mi. Meron kaming hotline, sir. Ibigay namin sa inyo after this, sir. Sige po, sige. So, Beno, kung meron ka pang gustong idagdag for information ng ating public sa ganang inyong kakayanan bilang hepe ng itong public affairs ng 9th ID ng Philippine Army. Go ahead, Major Frank. Go ahead. Yes, sir. Sa katunayan, sir, nagpunta kami rito para bukod sa bisitahin po kayo, sir, ma-meet kayo, ay magsasagawa din po kami ng magse-celebrate kami ng aming 128th Philippine Army Anniversary. At dito sa Bicol Region, gagawin namin ang celebration dito sa SM City Naga sa Naga City. Mayroon pong ilang mga activities po doon, kagaya ng mini concert, merong mga infantry squad static display, merong mga capability demonstration, may recruitment booth, sir, kung sakali man na may mga kababayan tayo na mga kabataan na gustong gawing karera or yung career, yung pagsusundalo, pwede po silang mag-inquire doon, pwede po silang mag-register po doon, sir. Kailan yan? Ito po ay gaganapin sa March 22. Ngayong Sabado na po. Ngayong Sabado na po, sir. Opo, Kailan sir. sa Nagan layo? Opo. During Mall hour po yun, sir. Pamasahe po ito na. Yes, sir. And so, good luck sa inyong pag-celebrate ng anibersaryo ng Papaalpa ba? Philippine Army? Yes, sir. Maraming salamat po, sir. So, kung may panawagan ang 9th ID sa publiko, go ahead po. Yes, sir. Ang pasasalamat na lang po namin sa ating mga kababayan, dahil sa mga nakalipas po na taon ay tuloy-tuloy yung magagandang akomplishmento ng 9th ID sa pag-neutralize ng ating mga itinuturing na mga kalaban ng ating gobyerno, yung CPP, PNDF. Sir, pagka sinabi namin neutralize, hindi yun pagpatay lahat. Meron dong pag-aresto, pag-surrender, pag-laylo, at yun na rin, kasama na rin yung pagkakapatay sa engkwentro. Yun po ay naging matagumpay dahil sa aktibong pakikipag-ugnayan po ng ating mga kababayan. Aminin namin, sir, hindi namin kayang bantayan bawat sulok ng Bicol Region, lalo na yung mga liblib na barangay. Pero dahil po doon sa mga reports na pinaabot sa atin ng ating mga kababayan, doon po nagsisimula yung aming pagpaplano kung paano namin maiengkwentro or kung paano namin makakausap yung pamilya nung NPA member para mapasurrender po yung mga miyembro. Kaya sa ngayon, sir,
liit na lang ng kanilang bilang, pinakamaliit sa kumbaga sa kasaysayan ng kanilang grupo. At kung sa nalalapit na panahon, pinaninulaan po namin na tuloy-tuloy na po yung pagka-dismantle ng mga or pagkaubos ng kanilang mga miyembro, sir. How about sa private armed groups? May namamonitor ba kayo dito sa Bicol? Private armed groups? Meron kaming mga tinitingnan pero hindi pa namin pwedeng i-disclose sa ngayon, lalo dito sa bahagi po ng Masbate, no? Dahil the usual. Opo, ang Masbate po ay mayroong history ng intense political rivalry. Yeah. So kaya 'yon yung tinitingnan po namin. Pero sa report po ngayon ay hindi ko pa pwedeng share yung mga updates, sir. Sa pasensya na kayo, sir. I-share mo na. Ito naman. Yes, sir. Major Frank Roldan, napakaraming salamat. Tabuhay po ang Philippine Army. Yes, sir. Maraming salamat po sa inyo at sa inyong pagpapaunlak sa amin, sir. Thank you so much mga tugang Major Frank Roldan, spokesperson po, Chief ng Public Affairs Office ng 9th ID Philippine Army. Mabaltang programa, mabaratang alas 10, pakalis ka nagkaperang pagirumdom. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa Kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andres Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andres Gloria. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:09. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Hinagad kan Malacanang sa mga paraoma na darahon o ipabakal sa National Food Authority o NFA ang mga inaning paroy para makaibitar sa pambabarat kan mga rice trader. Inian kasimbagan kan Malacanang sa reklamo kan mga paraoma gikan sa Cagayan Valley dahil sa hababang presyo kan mga negosyante sa pagbakal kan sa indang aning paroy. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Officer Attorney Claire Castro na dapat makipagtabangan ang mga paraoma sa local government units para madara sa NFA buying station sa indang mga paroy o kundai man magdiretso na sana sa NFA para ipabakal nin mas halangkaw na presyo. Base sa payag ni DFA o Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr.,
na ang NFA nagbabakal nin 23 sagod 24 pesos ang kada kilo kan clean and dry palay. Kasabay kay ni pinaimutikan ni Castro ang pigpapalataw kan mga rice trader na padagos ang importasyon kan gobyerno nin bagas kaya hababa ang presyo sa pagbakal nin paroy sa mga paraoma. Sinabi ni Castro na base sa record, hababa ang importasyon kan na nasyon asin bako tutuan paputok na informasyon kan mga rice traders na sige na sanaan pag-importar nin bagas kan Pilipinas. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang ating lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok, pagwaraan ang nagbubunay na namok. Kaya, mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Ano man ang ato bangon ta, sigaw si Shine, pero ming kaibahan ta. Servisyo niya na matayan ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, makinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagservisyo, programang salutasin pang turismo, programa kang testa, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan Baka Kay Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
Sa agayan, Tingog Dan Banuan, Tabik Pio Fernandez, sa aga bulta na sinda tatabunjing yung PhilHealth. Yan, yung aking mga sweetheart from PhilHealth. Si Madam Gigi, buda si Madam Larry. Sa aga yan, 10:30. May mga istorya lang kita dyan sa luwas. Bago kita magtapos kang programa, may report muna si Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Nagtutuwang na ang Department of Interior and Local Government o DILG Region 5 sa Commission on Election o COMELEC para labanan tabi, Sir Pio, ang vote buying, vote selling as in misuse of government resources kung yan napaparang nila ang eleksyon 2025. Ano kung yung digdi, Sir Pio, sa third floor kat SM City, Legazpi, kung saan na mapo na digdi ining Balangibog Series Episode 9, usapang kontrabigay at pang-abuso o pag-abuso sa paggamit ng yaman ng bansa sa panahon ng halalan. Garo pala sa Netflix, may episode. Nirmananggan. Pero ining dari panel discussion tabi, Sir Pio, na pinag-organisar kan Department of Interior and Local Government sa panginot ni Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. Kung sa imbitadong guest niyan, iyo ang Regional Director man ka na Comelec Bicol, sa Attorney Maria Juana Valesa, tanganing ng diskuteron, ining may kinaraman sa COMELEC Resolution number 11104 o ito ng mga prohibited actions kung yan napaparang tabi, Sir Pio, na eleksyon 2025. Mapunta sana na programa kung kaya yaw man ang pangimbitar ka na grupo o kaya opisina ni Scuber, ang DLG Bicol sa gustong magdangog kini. Ang venue yaw digdi sa Activity Center, third floor kan SM City, Legazpi, as in naka live stream manini sa sindang Facebook page na DILG Region 5. Kung kaya taramay ni Sir Pio, sa pinagtutukan ka na DCGB News, sa inimbitaran ng kita ngunya na pagkaaga, para nang maipasabot, may balangibog sa publiko kung ano ang mga do's and don'ts ngunya na eleksyon 2025, kung paano tamaraman, kung ang sarong opisyal tiga-abuso ang resources kan gobyerno. Yan tabi, Sir Pio, ang initial mo ng sitwasyon digdi sa SM City, Legazpi with the LG and COMELEC. Joshua Bino, DCGB. Joshua? Yes, Sir Pio. Makisuyo pala dyan kung tapos na sa akreditasyon para sa to sa mga media sa eleksyon hataga rin na likngan ko ito. So akreditasyon, baka dapat may ID na kita kung igwana. Pakikon siya nga, si Atty. Bunaw. Wala si Atty. Bunaw, si Atty. Balesang niya ang tabi, Sir Pio. O si Atty. Jane, baka makakuan kita lamang. Kung nagplaso na, mahagad na sa kitang tabang ma-reconsider na makuan kitang ma-accredit na. So gabos. Radyo tabi, Sir Pio. Sige, thank you. Alright, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Pwede pa, Chief Tech Ramir, si Karen. Yan, tataod-taod maduman magkita kay Atty. Bunaw. Asikasuhan niya to yung akreditasyon baka kung tapos na eh. Si Karen muna nasa linya. Karen, good morning. Go ahead, man. Thank you so much, Tabi. Wala pang itigbababa ang gobyerno provincial Tanabay sa Bicol University na 5 million pesos mamantinir asin patarhay ang mga fasilidades di. Iyan ang itiglinaw ni Director ng BU Institute of Physical Education and Sports Recreation, Dr. Karina Sales. Kasunod kan mga impormasyon na nahihilingan niya sa Facebook, na piga-aranat na kan iba ang manifesto na may mga piga-improve na sa BU gamit ang nasabing kantidad. Sa paglinaw ni Sales, ito tabi SRTU na Memorandum of Agreement na pinirmahan ka ining duwang partido, day pa man nangangahulugan na ipig-download na o tigkag kan provincial sa BU ang 5 million pesos sa assistensyan ini dahil sa susubigdi, day pa man na ipigsabing nakuha ang allotment ang provincial dyan. Mantan itigdoon na ni Salis na sa lalong madaling panahon na makuha ninyo ng milyones sa asistensya, ang priority dyan, ang rehabilitation kan sports complex at ining Tanak Oval dyan sa Bicol University. Di entonces palang tabi, Karen,
bako ito talaga automatic na pagkaaga pagkatapos kan Memorandum of Agreement, i-download na. So, cash na 5 million. Ngunyan, dai pa iyan nangyayari over. Okay, sabi sa tiyo, konfirmado sabi yan. And actually, kung pagkasabi man ni Dr. Sally Satuya, mahaloy-haloy yung saan pagkuha ka yan, considering na ining election ban period baga sabi sa tiyo, na kung matatandaan baga, iiwasan kan provincial ang mga pag-transfer as in disburse in pondo kan gobyerno provincial. So, iyan ang saro pa sa laman kan istorya na maray por dahil yan sa eleksyon, mas maatraso sa pagbaba kan 5 million para sa ining BU Sports Complex. Now, mapalarong Bicol, so expected na day pa talaga nin physical developments dyan. Roger, sabi Sir Tio, pero ang good thing kung sabi Sir Tio sa na-report na kasubagong aga, to gobyerno local kan Legazpi, Tio, nagtatabang man sa maintenance dyan, so sa swimming pool and sa other facilities na gagamitin para sa kalaro. yan. So, insofar as yung sa probinsya, wala pa talaga. Tana sa Wala process pa pa yan. Opo, Sir Tio. Okay, sige. Yan, sabi Sir Tio, ang istorya din sa luwas, Kara Nicole Ala, DCGB News. Thank you so much, Karen. Anong advice, Chief Tech Ramir? Naku, gari alanganin na Padingal, pwede pa? Makalaog pa si Padingal, ano ba? Advice ka lang, Chief Tech, pwede pa? O isa pang report, Padingal, go, naputol. O kung naputol na di, mabaybay na kita, Chief Tech Ramir. Diyan na lang kay Andy Mar, tamasunod tulos si Andy Mar. Salamat po kan sa idong paghinanyog sa pangarang kambilog na tropa. Mahal na Diyos ang magbantay. Dahil maghali, masunod tulos. Si News Direct Mar de la, ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration.